I have a 6-year-old son. His name is Kenny Shane. Kombinasyon ng pangalan ng ex ko at ng asawa niya. I was 15 years old. Awkward stage. Walang mabigay na role yung mother network ko. Kaya nag-aral muna ako. Tapos doon ako nabuntis. Tinago ko to sa mami ko kahit na na yung adan ko ng mga auditions. Hanggang sa nakuha ko yung Ronny Julieta. Yun ko sinabi sa mom ko. Pero sabi niya, hindi daw pwedeng mawala yung biggest break na yun. Dahil sa isang bata. Sa isang bata na hindi ko gusto. Pero gusto ko, gusto ko. Ginusto ko man na makasama siya, pero kailangan ko siyang itago para hindi masira yung showbiz career ko. Bibigay naman ako ng regalo. Pero siyempre, hindi ako napapakita. Hindi ako yung nakilala niyang ina. And that's the price that I had to pay. Pero nung nagkaroon ako ng cancer scare. I'm sorry. Totoo pala yung balita? It's okay. I'm okay now. I've never been better. Ngayon marami akong na-realize. Napaisip ako sa buhay ko. What have I done with my life? And that's when it became clear to me. I want to have a relationship with my son. Pero hindi niya ako kilala. Eh, nasan ba siya? Doon siya lumaki sa Pangasinan. Kasama yung dad niya. Ang hirap lang kasi ilang beses na ako nag-reach out pero ayaw nilang ipahiram sa akin yung anak ko. Kapag kinikilala niyang ina, yung stepmom niya. Ako dapat yun. Gusto ko makilala yung anak ko at gusto ko na makilala niya rin ako. Pero kahit yun, pinagkakait nila sa akin. Tinatakot pa nila ako na papaisyuhan daw nila ako ng protection order para hindi ako makalapit sa anak ko. Ano bang gusto mong mangyari? Ano bang eksaktong gusto mong mangyari sa inyo ng bata? Gusto ko ng shared custody para sa anak ko. Please help me, attorney. I want my child. Sana lahat ng nanay kagaya mo ay standard. Huwag kang mag-alala. Tutulungan kita. Bawi natin si Kenshi. Thank you, attorney. Pero pwede po ba yun, attorney, na mangyari yung custody battle ng hindi nalalaman ng public na may anak? Naaralin ko na muna yung magiging strategy natin, ha? Kita na lang tayo bukas. Thank you so much, attorney. Huwag kang mag-alala. They're two of my most trusted friends. Tsaka mga abogado din sila. Naiintindihan nila ang confidentiality. Thank you. Wow! Unang araw pa lang na malaya ka sa Keystone. Ganun na kaagad kabigati yung kliyente mo. Pero pasok pa rin naman siya, Bonnie, di ba? So, pwede nating tulungan kahit hindi siya mahirap. Oo naman. Ang usapan, pagtanggol ang mga inaapi. Eh, wala namang pinipiling sa mga inaapi, di ba? Yeah, gagawin ko lahat para maipanalo siya. Bonnie, pwede ba akong pasilip ng mga case files niyo ng custody cases? For research lang. Sige. Salamat.